What's up guys? It's your boy, Glemark here. Thank you dahil nabisita sa channel ko. Guys, I'm just a newbie vlogger and I really need your support. Thank you for visiting or na-message kita sa channel ko. I just really want you to subscribe to me. Please kindly hit the subscribe button below. Ring also the notification bell to stay updated for my next video. So ano nga ba ang gagawin natin ngayon? So for today's video guys, hindi ko to pinagyayabang or I'm not bragging all my gears dahil hindi naman talaga sa akin to. Pinadala lang ng uncle ko at ng ate ko sila para may magamit ako to continue my passion. So, request din ng uncle ko guys that I'm going to vlog sa pag-unbox. Guys, supposedly, last April pa sana ito dumating kaso sa COVID-19 hindi matuloy-tuloy yung flight ni ate ko. So, this July natuloy na talaga. So, July 15, dumating siya sa Sugod, sa LBC sa Sugod, tapos kinuha siya agad ni mama. So, ito na siya. July 15 ko siya nakuha guys, kung anong date ko man ma-upload to. July 15 ko po siya nakuha. So guys, without further ado, tingnan natin kung ano nang laman nito. So, ano nga bang uunahin natin dito? Ito, or ito. So guys, for me, I'll choose this one. So, yeah, let's go. So my uncle said, message niya ako guys, he said that yung bag daw punong-puno ng gears at kita niyo naman diba, halos hindi na siya formang bag. So without further ado, let's start. So guys, pasensya na if hindi ko siya may papakita ng ganun kasi may diferensya yung lens ko. Yung ginagamit kong lens ngayon is nasira yung autofocus niya. Hindi na ako mapakali guys, so let's start. Ito siya guys. So unbox na natin, unbag pala. So ito, oh my god. Ito yung laman guys, may isang kahon dito. Hindi ko alam kung anong laman itong kahon na to. Pero guys, mabigat siya. So ito, so mic ata to guys kung hindi ako nagkakamali. Next is my pouch. So yung pouch na to is, oh my god. Holy! Oh, and the filter siya guys. Neutral density 4. Maganda siya guys, may pouch pa oh. So ito yung brand niya. 4, tapos CPL siya guys. Circular polarizer at UV filter. Pero guys, yung millimeter niya is 62. So yung sa akin kasi is 52 lang. So I need to buy a step down ring. So pouch. Oh yes! Lens. Iba siya sa nakasanayan kong lens guys. Kasi yung nakasanayan kong lens is sa part dito, may manual o autofocus. Ito wala. Yan yung laman guys. So, yung tinan natin siyang lagay dito. So, another pouch guys. And, yes! Circular polarizer. If DL. Hindi ako nakakamali guys, ito yung ginagamit sa pag-shoot ng sunset o pang mas maging reddish or something like red-orange na yung shots. Itong dalawa guys, mga filter sila guys para sa lens. Yan, ito. So sa VidPro guys, yeah, sa VidPro. So I guess kasama to dito guys. Dito na lang nilagay ni Uncle kasi hindi na siguro kasya dito. Ito siya guys, camera lens accessories kit, 7 pieces. Another one is Ultimax. Starter kit siya guys. And panglinis din siya. So panglinis, lens, microphone holder, at yung pouch, at yung bag, at yung box. Hindi ko pa alam kung anong laman nito. At dalawang pouch. So yan pa lang. Next thing is, oh, wait. Oh, microphone, Tuxter mic. So ito yung sinasabi niya ako guys na papadala rin niya kasi may sira daw. Gagawa natin ng paraan to kung paano to kukumpunihin o ayusin para magamit natin. So guys, all in all, sabi niya ako dito sa mic na to is functional pa naman daw. Yung ang problema nito is yung lalagyan niya. Next item is charger. Hindi ko alam kung anong charger to guys. Lagay muna natin. Ito rin. Ito sa battery guys at ito I guess in direct to. Sa kung saan lang to o AC adapter na. Next thing is, oh, so cute. Hindi ko alam kung anong gamit ito guys.
Pero, kasama siya sa bag, so, alam ko may gamit rin ito, pero hindi ko pa alam kung saan. Yan. So, next thing is, oh my God. Ito yung 7-300, guys. Wow, laan niya para siyang mug. Yun nga, naninibawa ako sa mga lens na to. Kasi yung nakasanan kong lens, may manual tsaka autofocus. Pero ito guys, walang-wala talaga. So, hindi ko alam kung saan siya kukontrolin. Or sa camera lang ba. Ito yung sinasabi niya ako guys, na kapag ginamit ko to sa Nikon D3200, kailangan ko daw ng manual focus nito. So, hindi ko rin alam kung saan yung manual focus nito or kung baga yung dito na lang ba. Figure out ko siya guys in the next few days kapag nagamit ko na siya. May nakikita pa ako. Oh, may battery pa guys. Nikon battery siya guys. Yan. Battery. Ito. Oh. Ito guys. The Nikon D3500. Acho. Sobrang gaan niya guys. Hindi siya katulad ng Nikon D3200 na ginagamit ko. Mas mabigat niyan kaunti guys kumpara dito. Tapos guys, look at, para siyang mirrorless. Sobrang nipis ng katawan. So, ganda nito. Okay? Tingnan natin. Oh, at may battery pa guys. So, I've got 2 batteries now. Sana may SD card. Wala. Hindi ko siya ilalagay dyan. Kasi baka masagi ko. Dito muna. And next thing is brake game. Hindi guys, TASCAM. So ito yung sinasabi siguro sa akin ni Uncle na audio field recorder. Alam nyo guys, kapag ganito, bago kasi ito sa akin, ngayon ko pa ito nahawakan o ngayon ko pa lang ito nakita. TASCAM DR07X. Dalawa siyang battery guys. Tapos may micro SD card guys. Figure out ko pa siya guys. Next thing is, wala na. At ito. So yung battery guys, nasa charge pala siya. At ito yung charger, kasama niya 4 na battery, tapos may charger. Thank you Uncle. Okay, data cable guys. Oh, OTG adapter. 2 packs guys. So side by side sila dalawa. Dito. Tapos ito, 3.5 jack adapter guys. Yan. Ayan, cable. Tapos ito rin. Kakaibang cable guys. Dito sa kabilang banda, micro USB. Tapos dito sa kabilang banda, malaki. Tama ko na yung lola ko. Kapag binalikan nyo yung unang clip guys, makikita nyo sa bandang doon, nakatingin yung lola ko. This, oh, another pouch. Guys, may ganito na rin akong pouch dati, which is lalagyan siya ng micro lens. Kumbaga, extension siya. Micro tsaka fish eye lens. Tapos, yung telephoto lens din. So, guess, ganun lang din siya guys. Next thing is, eto. Adapter ring pala tawag dun guys, katulad yung kanina guys. Tapos ito guys, telephoto lens na to. Kasi yung kanina macro siya. Talagang gamit na gamit ko lahat to guys. Wala akong maiiwan sa bag nito na hindi nagagamit. So yan, dalawa. Macro lens, telephoto lens. Kabilang dito yung fish eye lens. Oh, I know this thing. Hindi to ballpen guys. Pang linis din to guys. Last one. Shutter release. VIVITAR. Kapareho ng bag guys, VIVITAR. When the bag is full, so pati yung gilid-gilid, sigurado may kasama. So ayan, walang laman dyan. Wala nang laman. Dito na sa gilid. Ha! Oh! Ito. Ito yung charger niya. Tapos ito yung battery na i-charge niya. Viltrox light. Pwede ko siyang gawing background light guys. At may kasama siyang filters. Ito guys. So pwede ko talaga siyang gawing background light guys kasi may iba-ibang kulay. Dito naman tayo sa kabila. Nikon DSLR strap. Kasi yung sa nauna kong camera, yung Nikon D32, walang strap siya. Kaya ginagamit ko siya handheld lang. Hindi ko siya nailalagay sa leeg ko. Pero itong D35 guys, mailalagay ko na kasi may strap na siya. At talagang Nikon talaga siya, di ba? Alright, Nikon. Hindi ko to alam guys, pero sama na natin. Isa na lang, ito. Cleaning cloth pala. Microfiber cleaning cloth. It's good for the lens guys kasi hindi niya nagagasgasan yung lens natin habang naglilinis tayo.
Next thing is, oh my god, the one-touch SSD. SEAGATE. 500 gigabytes. Guys, SSD 500 gigabytes. Gamit na gamit ko to kapag nag-e-edit na ako for itong storage. Tapos, last thing, pinadala ko talaga yung cover ng Samsung Galaxy Note 4. Kasi guys, kung mapapansin nyo, ito yung phone ko. Yung clip talaga niya, sama na siya hanggang dulang ang likod. Kaya hindi ko mapalitan ng cover. So, pinadala ni Uncle yung original na cover ng phone. Thank you so much, Uncle. So, ayan yung bag, guys. Maganda yung bag. Pang-camera bag talaga. At ito yung laman, guys. Sali natin yung camera dito. Alright. Yan yung laman ng buong bag, guys. Kasama na to. So, hindi pa ako napapakita, guys. Hindi ko pa kasi ito nabubuksan kung anong laman nito. Box na to. Pwede siyang birthday gift, guys. Let's go. Oh my god. Para siyang remote ng truck, guys, diba? O yung mga scooter na motor, guys. Yung pinipindot lang. Ito may ilaw pa talaga. Hindi ko alam kung ano to, guys. I have no idea what it is. On natin. May on. Tapos may speed. Gumagana siya, guys. Hindi ko pa alam kung paano siya gamitin, guys. Ayan. At least nakita na natin, diba? Sa uli muna natin. Ito baka masira pa to. So ito yung laman niya, guys. So ayan. Ito yung buong laman ng bag. Itong bag, guys. Isa tayo dun sa bag. So ito namang dalawa to. Ito naman. So, first natin i-unbox, guys, is itong nasa box na to. So, let's go. Oh, ito yung UFO. Yeah, UFO to set. So, from Photo Pro, guys. Ito yung flexible tripod. Ang grip niya, guys. You know? Wow. Sobrang small niya, guys. Sobrang gaan. Tapos sobrang bakat na bakat sa kamay mo, guys, oh. Tapos may ball head siya, guys. Ayan. Ito yung unang laman. So mayroon pa. Manual, guys. If hindi nyo pa kabisado yung mga bagay-bagay, mas importante magbasa tayo ng manual para may malaman tayo. This thing, guys, is good for the GoPro. Parang GoPro adapter siya, guys. Ito yung para sa Bluetooth yata, guys. Pwede mo siyang i-connect sa phone mo. Tapos pwede mo kontrolin yung phone mo sa pag-shot gamit ito. So, ito nga, guys. Talagang naka-tape. Next thing is ito, guys. Hindi ko pa alam kung paano gamitin to. Pero, I'm sure nilalagay siya dito, guys. Nito, guys. Para na siyang transformer, oh. Para siyang yung Murph ng Power Ranger. Parang ganun. So, yan yung laman, guys. Ito may ilaw pa. Hindi ko alam kung bakit. So, ito yung laman ng box, guys, ng Photo Pro. Ito, tapos ito. Yan. So, ito naman, guys. This is the microphone. The shotgun mic. Hola! Manual again. 2 manuals. The mic. Ang haba niya, guys. Hindi siya katulad ng Boya BY-MM1. Maliit. Tapos ito, guys, mahaba. It comes with foam. Okay siya, guys. Alam ko, guys, ito ginagamit to pag indoor. Yung hangin, guys, hindi ganun kalakas kapag nasa indoor. At ito yung dead cat, guys. Ito yung ginagamit kapag outdoor naman, guys. Yan yung dead cat na ginagamit kapag outdoor. Para siyang wig. May dalawang parang rubber band, guys. Ay, nakita ko ito dito. Kapareha siya. So, kapag may napunit, hindi na nakayanan ng isa dito, so may reserve. Ito, guys, para sa microphone, guys, sa karaoke. Kasi, ang purpose kasi kaya binili ito ng uncle ko. Kasi, guys, intended for documentary. Yung magsushoot ka ng film, or sa documentary or sa filming, yung magsushoot ka, tapos kakabit mo ito sa buong pool, tapos, tapos ganun. Tapos yung wire, malayo sa camera. It comes with also with a AA battery. Pang mic, guys, yung pang karaoke sa speaker. Ito. Comes also, guys, with ito, guys, ito yung pang camera. At kasama din itong mga wires. Hindi ko alam kung ano mga tawag dito, guys, kasi hindi naman ako expert sa ganito. Baguhan lang rin. So ito yung laman niya. Ito. Yan. Tapos may handle siya, guys. Pwede ako siyang tanggalin.
Lagay. Ayan. Okay. So, ito yun yung laman ng dalawang natitirang box, guys. Attache case, kumbaga. Attache yun sa box na yun. So, the mic, attache case comes with a cable, microphone holder, a shotgun mic, tapos yung foam, a holder. Ito kasama ko dito, guys. Dito pala to. A dead cat. A rubberized, parang dito siya, guys. Hindi ko alam, parang spider web siya. Tapos, pang sa speaker, guys. Then, ito, para sa camera. Tapos, AA battery. Yan yung laman. So ayun guys, natapos ko na lahat. At yan. Yan yung naman ito. Kasama na yung lahat guys. The great, the massive, the great, super great unboxing ever. So thank you so much Uncle David and Interview for these gears. I'll promise, I'll continue making progress in filmmaking. I'll do my best para magamit lahat to at maalagaan lahat ng mga gears na binigay niya sa akin. Thank you so much.